Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Secretary Laguesma ng DOLE, no comment sa labor dispute sa pagitan ng Clark Development Corporation at kanilang mga manggagawa. Resolusyon, asahan daw ngayong taon. Pagsuspinde sa mother tongue-based multilingual education, posibleng magdulot ng kalituhan sa mga mag-aaral ayon sa eksperto. Supply ng tubig sa Marilao, Bulacan, hindi na nakaasa sa groundwater system ayon sa Prime Water Marwadis. Bagong silang na sanggol, natagpuan sa isang bakanteng lote sa Angeles City. At Police Regional Office 3, may bagong direktor. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Tumangging magbigay ng komento si DOLE Secretary Bienvenido Laguesma sa labor dispute sa pagitan ng Clark Development Corporation o CDC at Association of Concerned CDC Employees o ACCESS. Ayaw umano niya na makompromiso ang usapin dahil pending ang pagdinig dito ng DOLE. Naunawaan naman daw ng kalihim ang matinding epekto ng Compensation and Position Classification System o CPCS sa mga manggagawa at kanilang mga pamilya. Ipinatupad ng Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporation o GCG ang CPCS alinsunod sa Salary Standardization Law na nagresulta sa pagkabawas ng benepisyo ng mga manggagawa. Tiniyak naman ni Laguesma na bago matapos ang taon ay magkakaroon na ng resolusyon ang DOLE sa naturang issue. Matatandaan ng himasok na ang DOLE sa labor dispute ng mga manggagawa ng CDC, makaraang mag-apply ang access ng Notice of Strike. May we be advised? Subjudice ang tawag dyan eh. Hindi kita pwedeng bigyan kung ang alam ko, hinihintay namin o kung hindi man nakapag-submit ba, binigyan kasi namin ng direktiba yung mga parties involved. Nakapag-submit na lang po? Kung nakapag-submit na, konting panahon na lang. Pero kung anong mangyayari, abangan ang susunod na kabanata. May time frame po kayo? Nakapagkita ba yung konting panahon na lang? Ay meron kasi alam namin na mahalaga eh. Hindi naman siguro na abutin ng 2024. Medyo alam namin na ang usapin ay tagos sa sikmura at pangangailangan ng mga manggagawa at alam din naman namin na ang CDC ay isang mahusay na employer, no? Mayroon lang na pumasok na event, yun ang medyo tinitingnan namin ngayon. So sa lalong madaling panahon, dahil kami ay bumabatay lang dun sa submission nila, and once na makapag-submit sila, we have set our Posible raw magdulot ng kalituhan para sa mga mag-aaral ang isinusulong na suspensyon ng mother tongue-based multilingual education ayon kay Joel Malyari, isang Kapampangan linguist at guro. Sa halip na tanggalin ito, dapat daw ay pagtuunan pa ng pansin upang higit na may ayos ang mga libro at iba pang materials na ginagamit sa pagtuturo. Narito ang report. Nasa ikatlong baitang nasa San Agustin Elementary School sa San Simon, Pampanga, ang 8 taong gulang na si Zion Saidren Fajardo. Bilang isang Kapampangan, ang ama ng Sismuano salitang Kapampangan, ang kanya nakasanayang gamitin sa pakikipag-usap sa kanyang mga magulang, kamag-anak at mga kaibigan. Kapampangan na rin ang kanya nakasanayang medium of instruction sa eskwela. Kwento ni Zion Saidren, mas madaling maunawaan ang itinuturo ng kanyang mga guro kung ang salitang Kapampangan ang kanilang ginagamit, gaya na lamang sa kanyang math subject. Kasi po, in math solving po, mas madali ang atin dyan kapag po Kapampangan. Kasi po, atin niya pong mas madaling problema po pag Kapampangan po. Sinegundahan naman ito ng gurong si Luisita Sitchon.
Pagkapampangan, mas mataas yung grade ng mga bata. Naintindihan nila, lalo na kasi nasa Pampanga tayo, yung mga mag-aaral namin, Kapampangan sila. So, mas naintindihan nila yung Kapampangan kasi sila yung mga Kapampangan. 2012 nang ipag-utos sa Department of Education o DepEd na gamitin ang Mother Tongue-Based Multilingual Education o MTB-MLE sa lahat ng pampublikong paaralan sa bansa, partikular na sa grades 1, 2 at 3. Pero nito lamang Pebrero, inaprubahan na sa huling pagbasa ng Kamara ang House Bill 6717 na layong suspindihin ang paggamit ng MTB-MLE sa mga mag-aaral sa kindergarten hanggang grade 3 bunsod ng kakulangan umano sa learning materials. Ayon kay Joel Malyari, Education Program Supervisor of DepEd Schools Division of San Fernando at isang Kapampangan linguist, posibleng magdulot pa ng kalituhan sa mga mag-aaral ang panukalang pagsususpinde ng MTB-MLE. No? So sa ngayon, pag pinilit natin ibahin yun, no? Nagkakaroon ng negative, nagkakaroon ng pagkalito. No? Definitely, magkakaroon ng pagkalito. Kasi unang-una gagamitan na niya yung language na hindi talaga siya native. Bonus lang sa atin yung nakakaintindi siya ng Tagalog-based Filipino. Pero mas marami yung malilito siya kasi siyempre sa bahay, kausap niya yung nanay, yung mga parents niya, no? Doon sa language na alam nila na hindi naman pala Tagalog-based Filipino. Mahihirapan din umano ang isang estudyante na intindihin ang kanyang mga leksyon kung sabay-sabay nang aaralin ng wikang Ingles at ang mismong asignatura. Papasok sa eskwela, dalawang pag-aaralan mo. Hindi lang yung mismong subject, kundi pag-aaralan mo rin mismo yung language. Kasi you need to think. So, dalawang processing, mahirap yun. So, sa isang bata, it's not practical, lalo na sa basic education. Gate ni Malyari, hindi kailangan suspendihin ang paggamit ng mother tongue bilang medium of instruction sa mga paaralan. Kung mayroon umano mga kakulangan, ay pwedeng namang pag-aralan itong mabuti ng DepEd upang higit na maisaayos. Higit kasi umunong natututo ang mga mag-aaral kung ang sarili nilang wika ang kanilang ginagamit sa iba't ibang asignatura. Malaki ang impact, malaki din ang importansya. Unang-una kasi ito yung mother tongue. Ito yung nauna niyang language na natutunan. Ito yung kanyang kailangan magamit. Practically speaking, ito yung pinakamabilis, conversational. At saka, siyempre, yun talaga dadala yung kanyang unang pag-aaralan. So, napaka-importante sa kanya yun. Samantala nakasaad sa Section 2 ng House Bill 6717 na kinakailangan makipag-ugnayan ng DepEd sa Commission sa Wikang Filipino para sa pagbuo ng mga aklat at iba pa mga learning materials na kinakailangan para sa pagpapatupad ng MTB-MLE. Ipapasa naman sa Senado ang naturang panukala para sa karagdagang pang-aksyon. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Inihayag ng Commission on Elections o COMELEC na 90% na umano silang handa para sa Barangay at Sangguniang Kabataan o BSKE 2023 elections na nakatakdang idaos sa October 30. Ayon sa spokesperson ng COMELEC na si Attorney Rex Laudianco, nasa 88% na umano ang official ballots na kanilang naimprenta para sa barangay elections, habang 90% naman ang nailimbag na balota para sa SK polls. Handa na rin daw ang iba pang mga materyales na gagamitin para sa botohan gaya ng ballpen, indelible inks, folders at accountable forms. Samantala, nilinaw naman ni Laudianco sa public briefing ng Laging Handa PH na hinihintay pa umano ang desisyon ng Korte Suprema kaugnay ng apela laban sa nakatakdang petsa ng BSKE. Ito'y matapos maghain ng petisyon si veteran election lawyer Romulo Macalintal noong November 2022. Git niya, handang-handa na raw ang COMELEC na idaos ang halalan kahit pa sa buwan ng Mayo dahil inaasang matatapos na ang printing ng mga balota ngayong Pebrero. Asahan namin matatapos naming lahat ang pag-imprenta ng balota itong buwan ng Pebrero. Ang iimprenta na lang po namin karagdagan ay yung madadagdag na mga botante natin dahil sa registration na naganap noong December 12 hanggang January 31. Lahat pong applications na ito ay diringgin ng Election Registration Board sa March 6 at pagkatapos po nito, pag naging pinal na ang Project of Precinct, mag-iimprenta na po kami ng karagdagan. Tinataya po namin na aabot sa 1.6 million na karagdagang botante natin para sa barangay at SK elections. At dahil po dito, masasabi namin, kasama na ng pagtanggap namin ng lahat ng gamit, ballpen, indelible inks, folders at lahat pa ng accountable forms, ready po kami come March po na magsagawa ng halalan patungkol sa May, May man, June, July, August hanggang October, ready po ang inyong comment.
Sa regular po na barangay, aabot po tayo sa 67 million mahigit kung masasama po natin yung mga karagdagang botante. Sa SK naman po, tinataya namin na aabot tayo sa 25 million mahigit. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw.
nagbabalik ang CLTV 36 News. Opisyal nang nanumpa ang bagong direktor ng Police Regional Office 3 na si Police Brigadier General Jose Hidalgo na humalili kay Police Brigadier General Cesar Pasiwen. May live report ang ating kasamang si Paulo G. Santos. Paulo, sino nga ba itong bagong upong direktor ng PRO 3? Ating dyan, epektibo nga ngayong Miyerkules, February 22, isa ng ganap na regional director itong si Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr. na siya namang nanggaling dito sa tagapagkalinga Class 91 ng Philippine National Police Academy. At ito'y kasunod na rin itong mandatory retirement naman ni Police Brigadier General Cesar Pasiwen. At ayon kay General Pasiwen, ating dyan, kabisado ni General Hidalgo, ito namang Central Luzon dahil ito'y dating Regional Mobile Force Commander ng PRO 3. At bago pa ito ating Jen maging Regional Mobile Force Commander ng PRO 3, siya naman ay naglingkod dito sa NCRPO bilang Deputy Regional Director. At binabanggit naman ng PNP Chief ating Jen, si PNP Chief Azurin na hamon dito kay General Hidalgo ay kung paano yung consistency na mabantayan, mapanatili yung stability dito sa ating rehiyon dahil ang binabanggit ni General Azurin ating Jen, isa raw show window ang Central Luzon kaya maaring kung ito ay may problema sa illegal na droga at may problema sa peace and order ay magiging refleksyon ito ng ating bansa. Pakinggan natin ang magkasunod na pahayag ni retired Brigadier General Cesar Pasiwen at ni PNP Chief Azurin. Una ako nagpapasalamat sa taga-PRO 3 during my stint na Chief Regional Director, nagtulungan niyo ako at sa mga mamamayan din ng Region 3. Maraming salamat po sa inyong kooperasyon at patuloy niyo sanang tulungan ng inyong kapulisan. Ano pong maiwan ho ninyong mensahe sa pumalit ho na Regional Director ngayon? Ang pumalit sa akin, magaling na kwan yan. Dati na dito yan, si Sir Dabo. Alam na alam niyang sitwasyon dito. Bago hong leadership ngayon kay General Jun. Ang hamon natin sa bagong RD natin dito si Brigadier General Jun Hidalgo ay paigtingan pa niya ang kampanya natin sa anti-criminality, lalo-lalo na sa ipinagbabawal na gamot. Dahil ito nga ay, ang Central Luzon is part of our show window sa hindi lamang sa Pilipinas but sa international community. So kailangan ay magkaroon ng stability ang buong Central Luzon. Ano ba ang magiging prioridad nitong ating bagong direktor dito sa PRO 3? Ating Jen, sa kanyang inaugural speech, ang kanya raw prioridad ay mapanatili itong kampanya ngayon nitong DILG, itong BIDA, ating Jen, itong kanilang kampanya laban sa illegal na droga. At bagamat hindi ito nagpaunlak ng panayam sa atin, pero sa kanyang mga pananalita ating Jen, sisikapin daw niya na yung naiwan ni General Pasiwen ay kanyang maipagpapatuloy, lalong-lalo na itong pagpapalakas ng anti-criminality campaign ng PNP. Ano naman daw ang asahan ng publiko sa kanyang leadership? Ating Jen, hindi daw siya bagito sa mga usapin na kung saan ang kanyang gustong ibaba na programa ay pati itong mga miyembro ng komunidad ay direktang magkakaroon ng komunikasyon sa kanya. Dahil gaya nga nitong ikinakampanya ng liderato ni PNP Chief Azurin, kailangang mabantayan hindi lang yung komunidad, pati na yung mga practitioner na gaya nilang mga alagad ng batas kung sino yung mga involved sa illegalista, hindi lang sa illegal na droga, kundi ang iba't ibang uri ng krimen ating Jen dito sa ating rehiyon.
Matagal-tagal din nating nakasama, no? Ito namang si General Pasiwen na nasa kanyang mandatory retirement. Natanong mo ba sa kanya o nabanggit ba niya kung ang kanyang mga magiging susunod na plano? Ngayon ngang ito, magre-retiro na siya sa serbisyo. Ating Jen, wala siyang binanggit kung saan ito dadako. Pero itong kanyang mga classmate, yung kanyang mga mista, sinasabi niya palagi raw na tumatama yung mga pronouncement nitong kanyang classmate na si General Azurin. Pero sa kasalukuyan daw, i-enjoy niya muna, Ating Jen, ang pagiging civilian. Alright, maraming salamat sa iyong report, Paolo G. Santos, at congratulations po sa ating bagong Regional Director ng PRO3 na si General Hidalgo. Dumako po tayo sa ibang balita. Hindi na raw nakaasa sa groundwater system ang supply ng tubig sa Marilao, Bulacan ayon sa Marilao Water District 5 taong matapos ang kanilang joint venture agreement sa kumpanyang Prime Water. Ito'y bunsod umano ng modernisasyon ng mga pumping system ng Prime Water na konektado ngayon sa Bulacan Bulk Water Supply Project. May karagdagang detalye si Paolo G. Santos. Hindi na raw uhaw sa tubig ang mga alagang halaman ni Teresa Layog ng Barangay Poblacion 2, Marilao, Bulacan. Ito'y bunsod umano ng malakas na pressure ng water supply sa kanilang lugar na abot hanggang sa ikalawang palapag ng kanilang bahay. Sa ganitong sitwasyon, nakakatipid daw sila dahil hindi na kailangang gamitin ang kanilang Jetmatic water pump na ipinatayo noon para sa pagsipsip ng tubig sa deep well system. Malaki dahil siyempre pag gumamit ka ng motor, kuryente, ang mahal-mahal ng kuryente ngayon kung hindi ka nakagagamit ng kuryente, malaking savings yun, di ba? Sa pang-araw-araw na bilihin. Ganito rin ang obserbasyon ni Zenaida Martin, ang punong guro ng Anglican School of Marilao. Ang isa talagang malaking pagbabago, hindi na namin ginagamit ngayon yung aming tangke. So, nakakatipid kami sa kuryente when it comes to that. At ang lakas ng pressure ng tubig sa maghapon. Lalo na nga sa gabi, napakalakas ng pressure ng tubig. That's one thing. Dito sa school, it's the same thing, ganoon din naman. At nakakaya niyang supplyan yung pangangailangan ng school sa buong maghapon. Kasi holding classes for more than 300 students, kailangan namin talaga ng malakas na supply ng tubig. Ang pagpapalakas ng supply ng tubig ay resulta raw ng mahigit 700 milyong piso na investment ng Prime Water Marilao sa kanilang pipelines. Dahil dito, hindi na sa deep well o groundwater system umaasa ng supply ng tubig ang mga taga Marilao. In terms of water pressure, ganito naman po yung itsura niya. All of our areas are wala halos 0 to 9 PSI halos ang water na nakukuha natin sa area natin when it was under pre-JV. Pero as of the moment, ngayon yung customers natin, umaabot na sa second floor yung tubig nila. So yan yung isa sa mga feedback na nakukuha namin from the customers na coming from this, na hindi nila nagagamit yung mga shower nila sa taas ng bahay nila. Ngayon, na-enjoy na nila full-fledged yung magandang water pressure sa mga bahay nila. Bahagi ng joint venture agreement sa pagitan ng Prime Water at ng Marilao Water District o Mariwadis na nagsimula noong taong 2017 ang rehabilitasyon ng water pumping station. Layon nitong makasabay sa multi-billion project ng kumpanyang Luzon Clean Water Development na Bulacan Bulk Water Supply Project. Bukod sa Marilao, sinusuplayan din ng Stage 1 ng Bulacan Bulk Water Supply Project ang mga bayan ng Balagtas, Bukawi o Bando at ang mga syudad gaya ng San Jose del Monte at Maykawayan. Dahil nga yung ating supply is nanggagaling na sa Angat Dam, which is the same source na pinagkukuhanan ng Metro Manila, so mas naging reliable yung ating supply. No? On cases na may kailangan mga shutdowns, we have our pumping stations to supply when needed. Pero naka-standby lang siya kung kailan lang kailanganin at i-activate, dun lang natin siya ino-operate. Kasi nga, ngayon, sufficient pa naman yung nabibigay sa atin ng Bulacan Bulk na tubig. So, yun yung ginagamit natin to be able to supply to our customers.
Samantala, mula sa higit 26,000 na parokyano noong taong 2018, umabot na ngayon sa 38,000 ang sineserbisyuhan ng Prime Water Marilao. Batay sa datos, naglalaro sa 16 hanggang 18 cubic meter per connection kada buwan ang average consumption ng mga residente sa nasabing bayan. Higit na mas mataas ito noong kasagsagan ng lockdown na nasa 13 hanggang 14 cubic meter per connection lang. Ayon sa Prime Water Marilao, nagawa nilang tapatan ang mataas na pangangailangan sa tubig ng mga residente dahil sa modernisasyon ng kanilang mga pasilidad. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Formal nang inilunsad ng Department of Trade and Industry Central Luzon ang kauna-unahang Negosyo Center e-book na kung saan makikita ang iba't ibang kwento ng tagumpay ng mga micro, small and medium enterprises sa rehiyon. May titulo itong Grow Your Business e-book 2022. Ayon po kay DTI Undersecretary Blasila Lantayona, ang bawat istorya sa e-book ay maaring makapag-inspire sa kabataan at mga nagbabalak na magtayo ng kanilang sariling negosyo. Para naman kay DTI Regional Director Leonila Baluyot, mapalalakas nito ang kultura ng pagnenegosyo sa 140 negosyo centers na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng rehiyon at maaring magbunga sa marami pang success stories. Laman ng Grow Your Business e-book ang mga kwento na naidokumento ng DTI Region 3 Business Counselors and Associates sa taong 2022. Para po sa mga nais mabasa ang nakaka-inspire na mga storya, magtungo lamang sa Facebook page ng DTI Central Luzon at i-click ang link ng e-book. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, muling dumagsa sa mga simbahan ang mga mananampalatayang Katoliko sa pagsisimula ng Lenten season o Kwaresma ngayong Ash Wednesday. Panawagan po ng simbahan, mag-ayuno at humingi ng kapatawaran para sa mga nagawang kasalanan. Si JM De Jesus ang may report. Maagang bumangon ang 77 years old na si Nanay Rosario Romero Nicdao ng Barangay Santa Ines, Bacolor, Pampanga ngayong Miyerkules ng Abo, Ash Wednesday. Sa simbahan ng San Guillermo napili magsimba ni Nanay Rosario. 2 taon din niyang hindi nagawa ito, bunsod ng safety protocol sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Every Sunday, every Ash Wednesday, every day of obligation. Kahit ganito ang kalagayan namin, sinisikapan namin magpunta sa church. Kahit mag-visit sa Blessed Sacrament as much as possible. Sa pagsisimula ng Kwaresma, dasal daw ni Nanay Rosario na matapos na ang pandemya at ang mabuting kalusugan para sa kanilang mag-asawa. Ang gagawin kong sakripisyo na lagi akong nagdadasal araw-araw for world peace, trust in God, and humility na magkaroon ako. Gusto ko good health na ma-heal ang mata kong na-opera. At saka kaming dalawang mag-asawa, hindi kami pababayaan kasi 2 na lang kami sa bahay. Wala yung mga anak namin. Malayo sila. Ayon sa kura paroko ng San Guillermo Parish Church na si Reverend Father Ariel Limhoco,
Ang Lenten season o Kwaresma ay ang panahon upang magbalik loob sa Panginoon at magsisi sa mga kasalanan ang mga mananampalataya. Yeah, ang ginawa natin ngayon, itong Merry Christmas Ceniza, ay it symbolizes and it starts the Lenten season, no? It is a way of showing to people na from dust you will come back to dust, and yung as na yun ay is a way to show penance, no? Yung pagsisisi sa mga kasalanan. Kanya sila ilagyan natin ng abo, no? To illustrate their willingness to repent their sin, no? Dagdag ni Reverend Father Limhoco, sa panahon ng Kwaresma, itinutuon ng mga Katoliko ang kanilang atensyon sa panalangin, pag-aayuno at pagbibigay upang isabuhay ang panahong ginugol ni Jesus sa disyerto sa loob ng 40 araw. Kwento ni Father Limhoco, dinala si Jesus sa disyerto upang magmuni-muni pagkatapos ng kanyang binyag at dito'y agad siyang tinukso ni Satanas na talikuran ng kanyang pananampalataya. Gayunpaman, hindi raw sumuko si Jesus sa mga tukso at mas pinalakas pa ang kanyang pananampalataya. So in that manner, we are also encouraged to be like Jesus, to be with Jesus and to be like Jesus yung sa pagsasakripisyo, no? Isang paraan ng pagsakripisyo pag Lenten season yung ang Via Crucis. Sasama tayo sa way of the cross, no? Tsaka yung pagsasakripisyo, yung katulad nung yung pagkain ng masarap, iwasan mo muna yung pag-good time, pagpunta-punta sa expensive restaurant, magsakripisyo ka muna, mangiling ka muna. Tapos ay pag nakaipon ka, itutulong mo ito sa mga kailangan. Doon nagiging makabuluhan ang pag-obserba mo sa Lenten season. Magandang panahon din umuno ito upang maging isa mga Katoliko sa panalangin at ipagdasal na sana'y matapos ng pandemya natin kinakaharap. Hindi lamang yung palagi mong sariling iniisip mo, but you pray for people. Pinagdarasal mo yung mga tao. Healing in everything. May problema siya. Pagdarasal kita. Hindi lang ang dasal ay para sa sarili. It should be a prayer. You pray for other people. Ganito yung lalo sa simbahan. Pinagdarasal natin maraming tao dito. Hindi ang sarili ko. Hindi kanino man. But we pray for other people. Samantala, ang Kwaresma ay magtatapos sa Monday, Thursday na susundan naman ng selebrasyon ng Easter Sunday o ang muling pagkabuhay ni Jesus. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Isang bagong silang na sanggol ang natagpuan sa bakanteng lote malapit po sa Ospital ng Angeles o ONA Miyerkules, February 22. Ayon sa mga otoridad, tumawag ang isang concerned citizen pasado 4:00 ng madaling araw para i-report ang nakitang sanggol na babae. Rumisponde naman agad ang tauhan ng Angeles City Disaster Risk Reduction and Management Office o ACDRRMO at agad dinalang sanggol sa ONA. Samantala, nagsasagawa ngayon ang PNP ng backtracking para matukoy ang nag-iwan sa sanggol. Arestado ng Anti-Narcotic Operatives ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang 7 drug personality matapos na madiskubre ang isang drug den sa barangay Mandama, Hermosa Town nitong Miyerkules, February 22. Kinilala ng PDEA Bataan Provincial Office ang mga suspect na sina Ricardo Valeria alias Buloy, John Louis Arocha, Rose Ann Bandejas, Ludivigo Salenga, Richard Gorospe, Albert Yumol at RJ Aquino. Nasamsam sa mga sospek ang 3 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng 60 grams ng shabu at nagkakahalaga ng 408,000 pesos. Nakuha rin sa mga ito ang samot-saring drug paraphernalia at marked money na ginamit ng posture buyer. Naharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Inaresto naman ng Bulacan PNP ang 13 individual na sangkot sa magkakaibang kaso sa isinagawang anti-crime drive sa isang lugar sa probinsya ng Bulacan nitong Martes, February 21. Sa bisa ng isang search warrant sa Barangay Tugatog, Maykawayan City, nadakip ang isa sa mga suspect na kinilala bilang si Rolando Montes, 53 years old ng Goldsmith. Na-recover mula sa kanya ang 38 caliber na baril, 8 bala at green na sling bag. Arestado rin ang isa pang gun violator na si Ranilo Espe sa Barangay Lolomboy, Bukawe at nakuha mula sa kanya ang 38 caliber na baril. Nakargado naman ng 5 bala. Inaresto din ng mga pulis ang suspect na si John Maruel Bernal na naharap ngayon sa kaso ng pagnanakaw. Nasa 78,700 pesos umano ang halaga ng mga item na na-recover mula sa suspect, subalit hindi na na-recover pa ang wallet ng biktima na naglalaman ng cash. Gayon din ang sandatang ginamit sa paggawa ng krimen. Samantala, arestado rin ang 5 katao na sangkot sa illegal gambling sa isang peryahan sa Barangay Pinambaran, San Miguel. Nakumpiska sa mga suspect ang isang set ng drop ball board, 3 rubber balls, 2 wooden box, isang set ng color game dice, paraphernalia at mga pera na galing sa pusta. Kaugnay nito ay naresto rin ang 2 pang suspect sa magkahiwalay na anti-illegal gambling operations dahil sa STL bookies, habang 3 individual naman ang inaresto dahil sa pagsusugal ng tong-its. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sa pagnanais ng pamahalang panlalawigan ng Bataan na i-improve ang lifestyle ng mga batang Bataenyo, isa pong Healthy Paaralan program ang kanilang inilunsad sa pangunguna ni Governor Joet Garcia. Katuwang ang Department of Education o DepEd. Ang programa ay pinamagatang Healthy School Settings, Healthy Paaralan para sa malusog at matatag na kabataan. Simula ngayong Pebrero, 6 na buwang makatatanggap ng libre at masustansyang pananghalian ang bawat mag-aaral 1 beses kada linggo. Bukod pa rito, patuloy umanong isusulong ang healthy lifestyle kung saan hinihikayat ang mga mag-aaral na mag-ehersisyo araw-araw at iwasan ang mga bisyo katulad ng paninigarilyo at pag-inom ng alak. Ilan sa mga paaralang tumanggap sa hamon na mas palakasin, pasiglahin at patatagin ang bawat kabataang Bataenyo ay ang Mabatang Elementary School sa Abukay, Dr. Victoria B. Roman Memorial High School to Junior High School sa Pilar, Kalungusan Elementary School sa Orion at Tukob Integrated School sa Dinalupihan. Ito po ay isang napakahalagang programa, life-changing ang layunin natin dito po sa ating programa, lalo na pagdating po sa kalusugan ng ating pong mga mag-aaral, ng ating pong mga kabataan. Alam niyo po, pinagtulong-tulungan po ng DepEd kasama ang ating provincial government, ang lahat po ng pwede nating maisama dito po sa ating programa na ang layunin, baguhin po ang lifestyle, improve ang lifestyle ng ating pong mga kabataan. Ayon nga po sa Universal Healthcare Law, ang mga paaralan po ngayon ay tinatawag po nating healthy school setting.
Nakatakdang dumaas ang pamasahe sa eroplano sa darating na buwan ng Marso. Ito'y matapos umanong aprobahan ng Civil Aeronautics Board o CAB ang adjustment sa passenger at cargo fuel surcharge para sa domestic at international flights. Ang naturang surcharge ay tataas umano sa level 7 at magsisimula ito sa March 1 to 31, 2023. Sa level 7, ang dating 185 pesos hanggang 665 pesos na fuel surcharge para sa domestic passenger flights ay maglalaro na umano sa 219 pesos hanggang 739 pesos depende sa layo ng biyahe. Habang ang dating 610 pesos and 37 centavos hanggang 4,538 pesos and 40 centavos na fuel surcharge sa international passenger flights mula sa Pilipinas ay aabot na umano sa 722 pesos and 71 centavos hanggang 5,373 pesos and 69 centavos. Ayon po sa CAB, ang fuel surcharge o dagdag singil ay pinapataw umano ng mga airline companies sa kanilang mga pasahero dahil sa pabago-bagong presyo ng jet fuel. Samantala, ang mga airline company na nais magpataw ng fuel surcharge para sa buwan ng Marso ay dapat daw maghain ng aplikasyon sa tanggapan ng CAB bago o sa mismong araw ng itinakdang petsa. Pinalalahanan din ito ang airline companies na hindi maaring lumampas ang fuel surcharge sa nabanggit na antas. Isa pong animal shelter visit ang ikakasa ng Ingat ng Asunsyon o INA ngayong Sabado, February 25 sa Noah's Ark Dog and Cat Shelter sa Mabalacat City, Pampanga. Ang INA isang non-college-based organization mula sa University of the Assumption na layong maghatid ng tulong sa mga nangangailangan. Mula sa simpleng pagbibigay ng pagkain at inumin sa mga aso at pusa na nananatili sa paligid ng kanilang universidad, naisipan daw ng kanilang grupo na bumisita sa isang animal shelter upang maging mas malawak ang kanilang may paabot na tulong. Kaugnay nito, nagsagawa ang kanilang grupo na isang fundraising activity, katuwang ang Mars PH Incorporated upang makalikom ng pondo na gagamitin sa naturang proyekto. Nagbunga raw lahat ng kanilang pagsisikap dahil mula sa 20 volunteers, nasa 120 na estudyante na ang nagsabing tutulong at sasama sa kanilang pagbisita sa Noah's Ark Dog and Cat Shelter. Ang nasabing animal shelter ay naitatag noong 2018 upang ma-rescue ang mga aso at pusa na napabayaan na sa kalsada at matulungan ang mga ito na makahanap ng bagong pamilya na mag-aalaga sa kanila. Sa kasalukuyan ay mayroon na umanong 123 na pusa at 47 na aso ang kanilang na-rescue. Sa programang topic, binigyang diin ni Maria Lea Ibuna, founder ng Animal Shelter, na isa raw sa mga nagiging sanhi ng pagkakaroon ng mga hayop na pakalat-kalat sa kalsada ay ang pagiging irresponsable ng ilang pet owners. Binanggit din ni Ibuna ang kalagahan ng pag-a-adopt ng mga stray animals imbes na bumili upang makatulong hindi lang sa mga hayop kundi maging sa buong komunidad. Ang pag-a-adopt po kasi binibigyan mo po sila ng bagong buhay. Binibigyan mo sila ng magandang future. Unlike po yung bibili ka kasi, parang pera-pera po ang labanan. Parang pag binili mo yan, parang hindi ganun yung pagmamalasakit mo. Minsan po sa totoo lang, hindi po magandang sabihin na may iba po na parang bumibili lang po ng mga animals dahil minsan maganda, minsan uso lang. Unlike po dun sa nag-a-adapt po kasi talaga, binibigyan nila ng panibagong buhay po yung aso o yung pusa kung ina-adapt nila dahil nga po alam nila na meron po itong hindi maging magandang buhay before po namin silang na-rescue po. It really is a good thing po na nagawa po namin itong event na to kasi it gave a light po sa mga assumptionists na responsible owners po ng mga pets natin, and also po it gives us the idea na adopt not shop. It's much better because it will be best for them to adopt kasi nga po parang nabigyan po nila naman ng light yung mga dogs po, mga fur babies natin, nakala nila wala nang a-adopt sa kanila, wala nang magmamahal sa kanila. So there is still a chance for them po.
Alamin mo natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Wala na po ang low pressure na binabantayan ng Pag-asa at ang pumalit na lamang po ay itong northeast monsoon o hanging amihan na nakakaapekto po ngayon sa buong Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao, maula po ang papawiri na may mga pagulan, dulot po ito ng hanging amihan o northeast monsoon. Gayon din po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, magiging bahagya lamang hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din ang papawirin. Meron din po inaasahang mga mahihinang mga pagulan. Ito po ay dulot din ng amihan o northeast monsoon. Samantala po ang Palawan, Visayas at Mindanao ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga pulo-pulong mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot na ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay po ng mga pagulan sa ilang parte ng ating bansa, at yung mga nabanggit pong mga lugar ay posible po magkaroon ng mga flash floods at landslide. Kaya pinag-iingat po natin ang lahat. Salamat po. At yan mga balita ang nakalap ng ating news team. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po.